Naghahanap ka ba ng e-commerce mentor na tuturuan ka hanggang kumita ka? Yung hindi ka lang bebentahan ng course o mentorship program tapos hindi na magpaparamdam sa'yo? Yung may support group tapos tutulungan kayong lahat para sabay-sabay kayo matuto. Yung kung ano yung gumagana sa mentor, yun mismo yung tuturo niya. Para wala ka ng trial and error. What if hindi lang isang mentor ang magturo sa'yo? Yung magtuturo sa'yo kung paano humanap ng tamang products and suppliers at kung paano gumawa ng sariling Lazada store na pwedeng kumita ng 6 figures na hindi gumagastos ng Facebook ads. May magtuturo ng copywriting and how to persuade your prospects to buy your products. May magtuturo ng branding para pag may hinanap na isang product type, ikaw agad yung nasa isip nila. May magtuturo ng tech para i-set up ang online store mo, WordPress man yan or Shopify. At syempre, may magtuturo talaga kung paano mag-Facebook ads sa inyo para maiwasan yung magsunog ng pera kaka-trial and error. Kung sa tingin mo, kailangan mo ng lahat ng iyon, I'm inviting you to join our Facebook group by clicking the link below.